Hello guys, we are here now in Sealine. This is my friend, Ate Myla. Hello Ate Myla. Kumukuha din siya ng video niya. Halika dito tayo. Kasi hindi pwede nakita yung mga bata, kaya side to side lang tayo. Ate May. No! Hello guys. Hindi pa naman masyadong malamig. Nanay ng mga bata na to. Saan yung mga nanay niya no? Alika ating! This is Ate Myla. Pupunta kami ngayon ng swimming pool kasi maliligo yung mga alaga. 25 ko lang to. Asan? Saan? Maganda na. Ganda oh. Tapos ito may parang Yung silaw. Pasilaw. Ito ang mga magagandang binibini. Cheru. char. Tatlo pa lang kami. Mamaya pa yung mga iba. Wow! High tide to no? Kasi pag hindi siya high tide, Baka mamaya pa yan kayo pag ano na. Agrim! Paggabi pa siguro. Yan yung kumakain na sila, tayo hindi pa.